Myla, may binili pala akong bagong damit para sa'yo. Salamat po, tita. Ang ganda naman nito, ma. Sa akin na lang to. Anak, binili ko yan para kay Myla. Marami ka naman damit doon. Eh, gusto ko nga to, ma. Sa akin na lang to, ah. Sige po, tita. Kay Hana na lang po. Pasok na po ako sa loob. Magluluto pa po ako. Mabuti pa nga, Myla. Bakit lagi mo nalang inaagawan ng gamit si Myla? Basta pag gusto ko, ma, makukuha ko. Hana, 1 taon na lang makakapagtapos na tayo. Oo nga, Myla. Ang bilis ng panahon. Salamat sa inyo ng mama mo dahil hindi niyo ako pinabayaan. Sus, ikaw naman. Pamangkin ka ni mama. Anak ka ng kapatid niya. Simula nung naulila ako, kayo nang kumupkup sa akin at nagpaaral. Ano ka ba, Myla? Magkadugo tayo, kaya ka namin tinutulungan. Balang araw, masusuklian ko din lahat ng kabutihan niyo ng mama mo sa akin. Huwag ka nga mag-isip ng ganyan, Myla. Hindi ka naman namin sisingilin ni mama. Mabuti naman at magkasundo ang magpinsan na ito. Sana palagi silang ganyan at hindi masira ang samahan nila. May iba ko, Hana. Parang hindi ko na kayo nakikita magkasama ng kasitahan mo. Ha? Wala na yun. Hiniwalayan ko na yun. Ha? Ganun ba? Bakit naman? Hindi ko na kasi siya gusto. Ha? Ganun lang yun? Nakakailang palit ka na ng kasintahan na. Maganda yun, Myla. Para madaming pagpipilian. Ikaw, Myla, ba't wala ka pang kasintahan? Diba, madami naliligaw sa'yo? Ayoko muna, Hana. Uunahin ko muna ang pag-aaral ko. Pwede naman pagsabayin yun na. Tsaka na lang yan, Hana. Aayusin ko muna ang buhay ko. Bahala ka, Myla. Baka mapag-iwanan ka. Hintayin ko na lang yung tamang tao para sa akin. Oh, Hana, Myla. Mukhang maganda yata yung pinag-uusapan nyo, ah. Wala to, mama. Oo nga, tita. Sige, tara na sa kusina para kakain na tayo. Sige po. po, tita. Myla, papakilala mo na ba ako sa tita at pinsan mo? Bakit? Gusto mo na ba, Renz? Oo naman, Myla. Ilang buwan na rin tayo magkasintahan. Mahal mo ba talaga ako, Renz? Oo naman, Myla. Sige na nga. Punta na nga tayo sa bahay. Sana naman kaya nagpunta yung babaeng yun? Oh, Hana! Saan ka naman ba galing? Sa mga kaibigan ko po, ma. Puro na lang yata barkadang inaatupag mo, anak. Ma, ini-enjoy ko lang po ang pagiging dalaga ko. Anak, 1 taon ka nang tapos sa pag-aaral. Kung magtrabaho ka na kaya? Ma, hindi ko na kailangan magtrabaho. Nandyan naman po kayo ni Papa para sa akin. Huwag ganun, anak. Kailangan matuto ka rin, buhayin ang sarili mo. Tingnan mo yung pinsan mong si Myla. Kumikita na. Maganda yung trabaho niya. Ma, magkaiba kami ni Myla, no? Kailangan niya magtrabaho dahil mag-isa lang siya. Ang tigas talaga ng ulo ng anak kong to. Diyan na nga kayo, ma. Tita Ruby, anak. Sino yung kasama mo, Myla? Tita, si Renz po. Kasintahan ko po. Kamusta po kayo, tita? At siya naman si Hana, pinsan ko, yung sinasabi ko sa'yo. Hi, Renz. Ikaw pala si Hana. Oo, Renz. Ang magandang pinsan ni Myla.
Mabuti naman at pinakilala mo sa amin ang kasintahan mo, Myla. Dahil ayoko pong maglihim sa inyo, tita. Mabuti naman, Myla, para makilala namin siya ng husto. Oo nga naman, Myla. Ang gwapo mo naman, Renz. Wala ka bang kapatid? Hana, ano ka ba? Myla, kilala mo na ba ng lubusan ang kasintahan mo? Oo naman po, tita. Halos 1 taon po siya nanligaw sa akin. Mabuti naman kung ganon. Sa tingin ko, mabait naman siyang bata. Oo naman po, tita Ruby. At sobrang mapagmahal po siya. Ang swerte naman pala ni Myla kay Renz. Magiging akin ka rin, Renz. At ako ang mamahalin mo. Sabihin mo, dalasan niya yung pagpasyal dito para makilala namin siya ng husto. Sige po, tita. Sasabihin ko. Oh, Hana, nandiyan ka pala. Opo, ma. May pupuntahan ka ba? Wala naman po, ma. Sige, tita. Hana, maiwan ko muna kayo. Magluluto pa po ako. Sige, Myla. Kamusta naman po si Myla at yung kasintahan niya, ma? Ayos naman daw sila, anak. Mabait at mapagmahal si Renz. Ah, O, ba't ganyan ang ngiti mo, anak? wala, ma. Wala. Hana, nandiyan ba si Myla? Uy, Hana, nandiyan ba si Myla? Wala siya, Renz. May pinuntahan lang saglit. Ganun ba? Sige, babalik na lang ako. Renz! Dito ka muna. Hintayin mo na lang siya. Malapit na rin yun. Ganun ba? Sige. Halika muna sa loob, Renz. Upo ka muna, Renz. Hana, ano ba ginagawa mo? Mahal kita, Renz. Unang kita ko pa lang sa'yo. Napamahal na ako. Ano ba sinasabi mo, Hana? Kasintahan ko ang pinsan mo. Mahalin mo ako, Renz. Gaya ng pagmamahal mo kay Myla. Hana, ano ka ba? Hana! Mahal kita, Renz. Kaya mahalin mo rin ako. Hana, ano ba? Nasaan kaya si Hana? Nandito lang yun kanina. Nasaan kaya yun? Hana? Renz? Ano ibig sabihin nito? Ma! Tita, magpapaliwanag po ako. Inakit lang po ako ni Hana. Totoo ba yan, Hana? Ma! Ano na naman ba itong ginawa mo, anak? Pinsan mo si Myla! Mahal ko po si Renz, ma. Inakit na lang po ako, tita. Si Myla po ang mahal ko. Kailangan malaman ni Myla itong nangyari, Renz.
Hiwalayan po ako ni Myla pag nalaman niya to, tita. Hayaan natin si Myla na ang magdesisyon yan. Sige, umuwi ka na, Renz. At ikaw naman, Hana, ayusin mo yung sarili mo. Myla, patawarin mo ako. Inakit lang ako ni Hana. Tama na, Renz. Huwag ka na magpaliwanag. Ikaw ang mahal ko, Myla. At hindi si Hana. Sana naisip mo yan bago mo ginawa yun, Renz. Inakit niya lang talaga ako, Myla. At natukso naman ako. Hindi na kita kayang mahalin, Renz. Kaya, maghiwalay na tayo. Myla, parang awa mo na. Mahal na mahal kita. Si Hana na lang ang mahalin mo, Renz. Hindi ko siya mahal, Myla. Ikaw ang mahal ko. Mahal na mahal ka ni Hana, Renz. Matututunan mo din siyang mahalin. Alam mo namang hindi ko magagawa yan, Myla. Kalimutan mo na ako, Renz. At kakalimutan na rin kita. Myla, patawarin mo na ako. Sige na, Renz! Umalis ka na! Myla, Umalis ka na! Sigurado ka ba sa naging desisyon mo, Myla? Opo, tita. Hindi ka ba nasasaktan? Nasasaktan din, tita. Pero kailangan ko pong tanggapin. Tita, may ipapakiusap po sana ako sa inyo. Ano yun, Myla? Kung pwede po, umalis muna po ako dito. Gusto ko po makapag-isip-isip at mapag-isa. Sigurado ka ba dyan, Myla? Opo, tita. Kung yan ang inaakala mong tama, Myla, hindi kita pipigilan. Salamat po, tita. Pero wag mo kaming kakalimutan, ha? Oo naman po, tita. Pasensya na po kayo kung iiwan ko na kayo ni Hana. Basta, balikan mo kami kung nahihirapan ka na. Oo naman po, tita. Gagawin ko po yun. Kawawa naman itong pamangkin ko. Hana, anak. Kailangan mong humingi ng tawad kay Myla. Pasensya na kayo, ma. Mahal na mahal ko lang talaga si Renz. Dahil sa ginawa niyo ni Renz, nagkahiwalay sila ni Myla. Mapapatawad kaya ako ni Myla, mama? Hindi ko lang alam kay Myla. Basta ang gawin mo lang, Myla, patawarin mo sana ako sa nagawa ko sa'yo. Kalimutan na natin yun, Hana. Hindi talaga siguro kami ni Renz para sa isa't isa. Salamat, Myla. Napakabait mo talaga. Aalis ka na? Iiwan mo na kami ni Mama? Oo, Hana. Para rin sa ikakabuti natin to. Tita. Maraming salamat po sa lahat-lahat. Aalis na po ako. sige Myla, anak, mag-ingat ka. Sige po, tita. Hana, tuloy na po ako.